Good morning, good afternoon, good evening. At sa ating mga kabayan dito sa National Capital Region, siyempre at sa buong mundo. Siyam sa sampung mga Pilipino ay pumabor sa pag ng Marcos administration tungkol sa COVID-19. Ayan po ang lumalabas sa pagbabantay ng OCTA Research, isang independent o private sector na nakatutok dito sa pandemya pa rin. Mapakataas po noon. Nuulit ko ha. 9 to 10. Okay? Ibig sabihin, 9 sa 10 tao na pumapabor sa pagharap ng Department of Health at ng Marcos Administration nga po sa pagbabantay at pagbibigay ng magandang kalusugan tungkol pa rin sa COVID. Ang gandang balita niyan. Sana ho'y magtuloy-tuloy. At related po sa isong yan, pinaghahanda pa rin po ng ating pamalaan sa magitan po ng Department of Health na dapat maging maingat tayo ngayong papasok ang Pasko at bagong taon. Dahil nga sa dami ng tao na inaasahan nating magsasama-sama sa mga Christmas party at kung ano-ano na mga pagtitipon ngayong Christmas season. So, huwag makalimot kung papaano makapagbigay ng proteksyon, mapangalagaan ang kalusugan. So, paalaala lang po yan. Pati na rin po yung iwas daw po sa sobrang pagkain ng mga mataas ang kolesterol, o sugar. So, mahalaga yan. Hindi ko sila nakikialam. Pati ako, sinasabi natin, paalaala lang. Dito at sa abroad. Kasi, lahat ng nanonood na mga kababayan natin o hindi man Pilipino, yung kalusugan ay mahalaga. Hindi ba? Okay? Sige po. Pangalawa, naniniwala po ang Forces of the Philippines at Department of National Defense na tuluyan ang hihina ang mga kalaban ng gobyerno, especially ang Uh, grupo ni Joma Sison Okay? Matapos nga po na mawala na dahil nga nagkasakit at nawala si Joma Sison Yan ang paniniwala ng ating militar. Ha? Mahihirapan ang kanilang mga local followers dahil wala na yung kanilang chairman in founder founder and chairman ng kalaban ng estado sa insurgency sa loob ng limang dekada o mahigit na limampung taon kanu pong katindi? At isa pang magandang balita, wala pong nakikita na threat sa ating bansa ngayong Christmas season at umaasa sa pagpasok ng bagong taon ay wala na rin at magtutuloy-tuloy ang kapayapaan ayon sa ating Department of National Defense. Ang armed forces of the Philippines ang lagi nakatutok dyan sa ilang dekada na. Kaya ito pong major development na ito ng pagkawala ni Joma Season ang inaasahan nilang magtutuloy-tuloy hindi man gano'ng kadali pero mababawasan ang mga problema uh, na, na, na kinaharap o uh, nangyari sa ating bansa, lalo na ho sa mga probinsya. So, walang mag-gusto niyan pero nawala na ang kanilang leader. Baka ito na nga po ang daan para ho sa katahimikan ng bansa sa matagal na hong panahon na maraming nasaktan at nawalang pamilya o buhay. Okay? Pwede ano po inyong masasabi dyan? walang threat at hihina na ang kalaban ng Estado ayos, samantala nako ito, paghandaan natin tatlong oras daw po ang dapat ihanda ng isang pasahero na aalis ng ating bansa na gagamit ng Ninoy Aquino International Airport, three hours para ho sa matinding traffic ay uh, ganto kahaba ang kailangan na pagta mula sa inyong tahanan patungo sa airport at bago kayo makapasok ng airport. Dahil sa loob at labas ng airport, napakaraming tao. Especially yung ating mga kalye, punong-puno po ng mga pasahero, punong-puno ng mga mamamayan. Kaya mahalagang tatlong oras para hindi mali yung pong ating mga papaalis na mga pasahero na gagamit ng Ninoy Aquino International Airport. Maganda itong palaalak ito para hindi ho nagkakaroon ng problema. Siguro hindi lang po yung mga mga maghahatid o alis pati yung darating. Ha? Ang dami mga arrival, ang dami dumarating na mga balikbayan at kung susundo kayo, baka mamaya ay dumating na sa airport yung inyosusunduin kayo nasa kalye pa. Hindi biro ang traffic. All over Metro Manila ay ramdam ho dahil nga Christmas season. Okay? Talagang hindi ho biro ang traffic. Kaya mo mahaba ang inyong pangunawa. Kahit na may mga skyway sa dami ng sasakyan at dami ng tao kahit sa mga probinsya, sa malaking mga bayan, cities, at region, dahil talagang matrapik din po. Mm -hmm. Dahil maraming mga namimili sa mga palengke, supermarket, sa mga mall, tiyanggian, at uh, alam mo na kung ano po ang mga galaw. Talagang iba ang kapaskuhan or pasko dito sa Pilipinas. So, yan ho ang magandang palaala ng naiyang management. Maglaan ng oras na mahaba-haba, 3 hours at least. Mula sa inyong bahay para hindi kayo maiwan, malate sa inyong mga flights kung saan mang kayo patungo Domestic at international flight ang pinag-uusapan dito Parehas po ang pagta-travel ng matagal dahil nga sa traffic okay At isa sa ating pag-usapan pa rin dito ay, well, kakaiba ito Baka mayroon pa bang binakakagawa nito? Muli pong nagpaalaala ang Department of Labor and Employment na huwag nang hintayin ang deadline ng 24 or 25 ngayong December nitong mga employer na nakakalimot pa o hindi pa nakapagbibigay ng kanilang mga 13 month yung 13 month pay ng kanilang mga kawani ayon sa Department of Labor Secretary Laguesma obligasyon yan dahil nasa batas dapat na ibigay na ngayon o dapat noon pa at hindi kailangang hintayin pa ang deadline dahil meron anyang pananagutan sa batas ang lahat ng mga employer kapag hindi kayo nakapagbigay ng 13 month sa inyo mga manggagawa maliit na company o malaking company parehas lang po yung batas obligasyon yan mandatory one month salary sa loob ng isang taon kung nagtrabaho ng walong buwan kukwintahin yun ibibigay din o kalahating taon kung magkaano man yun ibibigay din okay basta naging empleyado ng isang company. Ah, maganda po yung paalaalang yan. Dahil nga naman, hindi maganda yung after ng Pasko, pagpasok ng bagong taon, demanda ang aabuti ng mga employer. Nakakahiya pa yun. Napakasamang record na ang kaso mo eh. Hindi ka nagbayad ng 13 month. Ibig sabihin, hindi ka sumunod sa batas. Batas po yan. Ah, isang Republic Act na pinapairan noon until now. At yun naman po mga hindi pa ho nabibigyan at hindi mabibigyan Bukas daw po ang opisina ng Department of Labor para kayo tulungan. After Christmas at hindi kayo nakabigyan ng 13 month. Or demerecta sa National Labor Relations Commission dyan po sa may Banawi, Quezon City at magpail ng reklamo laban sa mga employer. At isa pang nakakahiyang pangyayari at baka mangyari pag ipinost sa social media ang mga company na hindi nagbayad ng 13 month abay damage yan nakakaya sa mga may-ari o opisyalis ng kampanya na malalaba, lalagay sa social media na hindi nakapagbigay ng 13 month. At hindi nyo pwedeng pagbawalan ang mga magagawang i-post sa kailang social media account. Ang mga kampanya hindi tumupad sa ating mga batas. So, mga balita itong warning pero kailangan ay sundin. Mga balitang totoo dapat ay pangalagaan. So, yan po ang dating. Okay? Ano po inyong masasabi sa mga balitang ating pinag-uusapan? para sa inyo po ito. Marami pong salamat.